Nanindigan si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na malaya siyang magsalita tungkol sa DPWH. Ito'y sa kabila ng kinakaharap niyang issue kaugnay sa Solar Philippines Power Project Holdings Incorporated na pagmamay-ari niya. Sa panayam ng On Point ng Billionaire News Channel, iginiit ni Leviste na matagal na siyang hindi aktibo sa kumpanya kahit pa pagmamay-ari niya ito. Kaya't kung may kaklaruhin sa issue, dapat ang naturang solar energy firm ang magpaliwanag. The reason why pwede akong magsalita ng malaya tungkol sa DPWH dahil hindi ko kailangan mangurakot and ako po ay actually hindi tumatanggap kahit ng aking sweldo sa Kongreso or MOE or anumang mga extra na ibinibigay. And I have fully disclosed this in my SALN and I also refrain from any potential conflicts I am not involved in the day-to-day of, and I can leave it to the company involved to answer as appropriate regarding its communications with the DOE. Handa naman daw magpaliwanag si Leviste sa issue sa tamang forum.